Mga kagwang, welcome to my channel. Mga kagwang, papunta kami doon sa sa beach. Ulan pa rin mga kagwang. Banyan tree. Kahayahay ni Manong.
beginners yan dyan mga kagwang. Mga kagwang, pasyal muna kami. Sige mga kagwang. Mga kagwang, tapos lang namin nag-lunch. Tapos ngayon, tsaka nakabihis na rin kami. Kape muna kami dito, tapos ikot muna dito sa area. Siyempre parang may tiyangit-tiyangit, pero pagkain pala yung pagkain na pa yung birbenta nila. Yun yung mga kagwang. Dito kami nagkape. Healthy snack mga kagwang, oh. Healthy snack. Pagkain yung mga kagwang. Willowy, mga hat, mga sandals, boots. Tubo mga kagwang. Ana din yung say by so.
Tapos namin snack mga kagwang. Food court. Pasal kami dun sa baba, yung maraming mga mga kaning jewelries, luloy. Doon kami galing kanina mga kagwang. Mga kagwang, ito yung map ng buong Hawaii. Niihau, Kauai, Oahu. Dito kami ngayon sa Oahu. Molokai, Lanai, Kaho'olawe. Pumunta na kami dyan, 2012. Diyan kami sa Maui. Sa Hawaii, Big Island. Kung gusto nyo ng yung adventure nature, yan dyan, maganda yun dyan sa Maui. Tingnan nyo mga kagwang, kapal masyado mga kagwang, parang gubat. Parang jungle dito sa loob ng city na Hawaii. Mga kagwang, nakita namin dito yung bubuyog. Ayan mga kagwang, marami masyadong kainan dito mga kagwang. Maraming pagkain dito mga kagwang, pero nakita namin itong bubuyog. Diyan kami na hotel mga kagwang. Pabalik na kami sa hotel mga kagwang. Sige mga kagwang.
Thank you for watching mga kagwang.